Po kita digdi sa Happy Card 3, pero bako sindang happy, taanggot sinda sa kuda. Ako daw gusto po nira na nagpabombon, samantalang nag-edit ako duman ng drama. O di na sa kuyang, ano, bilas. Agong kapinsan ko. Sige dali, isa-isay mo. Liwanagon lang to. Sige. Kumbaga, itong 30 pesos, bako itong contribution kang. Ano yung 30 pesos na yan? Nagtaro ka mo yung 30 pesos, dahil baga pwede mag-contribute. Pinapag-urulayan man po baga. Depende yan sa agreement kang officer, bakong iyo. Okay. Nadai ka man baga, basang sana mag-contribution. Nadai mo man arap kung anong contribution na. Contribution iyan, para iyan sa food. Mano ino, para sa food. Para sa foods kang 30 pesos na iyan. Kanagarabos. Na mag-attend duman. Dahil sa may induction kaya. May induction batch. May induction ka mo. No rin ang induction nindo. Sa 8. Sa 8. Ma-attend ako. Dahil na, tapos kami utro. Ako talagang palang popig sa rautan mga tuging na di ko nag-aarap. Nagangon po kaya. Yan. Samantalang down na down ako dumanta kada ko lang kung edita drama. Imagine 25 dramas in 2 nights. Tapos nangyari. Tapos ang mata ko ilaga kuwaw. Oni po ako Ako nagtatara. yan per student. Ang sabi da. Per pupils da. Piga-agadan. Daning 30 pesos. Sa 900 na. Tay itatag ko siya. Pirang ano na. Kung sa sound system da ayan inaagad. Bakit yun sa sound system? Kundi sa pagkakan kang magurang na mag-attend. Hindi man kayo mga bombo reporters, di man nag-aaram. Sabi ko mag-aram-aram ka mo. Susurat talaga naman kayo. Oo. Ano yan? Fact check, kumbaga. Ang nakalaag duman. Yung kaya may surat yung Sa sound system nga ni nakabukta kayo duman 120 contribution kang PPAG. Sige na. Tapos na po ang Orolay me. Na-clear na. Bako po ako ang may kasalan. Inosente po ako. Dahil ka ba magurang? Si